Hanapin niyo ako. Hi guys! I'm back. So, last time nag-video tayo about my washroom. And then this time naman, i-video natin yung walk-in closet ko. And how I organize my dresses and outfits. So, please watch. Okay, so sabi ng mga friends ko, ang dami ko daw wardrobe, dami ko daw damit. But siguro sabi nila, ang laki-laki siguro ng walk-in closet mo. Pero actually, ito lang yung aking walk-in closet. So, you might wonder, paano ko napagkakasya lahat ng mga damit ko sa aking small walk-in closet? So, I'm inviting you to visit my walk-in closet. So, itong square lang ito ang aking walk-in closet. So, nandito lahat ng mga outfits at mga wardrobes na ginagamit ko. So, ipapakita ko sa inyo kung how I organize my outfits and dresses, wardrobes, from pants, to shorts, to t-shirts, everything. Okay. So, let's start from this corner, no? So, dun sa taas, makikita nyo may mga bags pa na nakalagay. Basically, because yung mga bags ko doon sa mga cabinets ko outside this walk-in closet, medyo puno na. So, I had to fit in some of the bags here. So, if you will notice, yung walk-in closet ko are all mirrors, no? Around. Kasi, para pag nagsusukat ka, at least makikita mo yung fitting sa likod, at the same time sa harap, di ba? So, mas madaling change wardrobe. So, itong corner na to, nandito yung aking mga skirts. Although, lately, hindi na ako masyado nag-i-skirt, no? So, at the same time, dito pa sa mas loob, nandito yung mga blazers ko, and then mga polos ko. Although, again, hindi ako masyado nag-blazer or nagpo-polo. So, depende, no? Sa mga okasyon. And then, dun sa lower part, makikita nyo, nandito yung mga folded t-shirts ko. So, ito yung mga pang-casual ko. And dun sa medyo loob, nandun yung aking mga sleepwears at saka yung mga pambahay ko. Now, if you also notice, may mga ano ko dito, yung mga knitted ko. Kasi minsan mahilig ako magpatong ng mga knitted na tanks dun sa mga ibang dresses ko. If I just wanted to wear it. Now, on the other side, andito yung mga pang... Hi, Mark! So, this is my son, Mark, kasi helping me out on this video. So, makikita nyo rin dito yung mga parang mga chaleko ko. And then, iba pang mga pampatong. Para kung halimbawa, mga sleeveless yung mga damit ko, at ayoko naka-sleeveless, so pinapatong ko lang sila. And this is how it looks like. And mga ganyan. Papatong mo lang. So, para ay iba na yung itsura ng outfit mo. Ang dami yan. So, I have plenty of it. And I have different colors para pag nag-motif-motif ako, meron akong mga ganyan. Also, nandito yung mga blouses ko na minsan sinusuot ko for pag kinukumbine ko sa pants. And then I have my collared t-shirts. Now, going to this side, nandito yung mga pants ko. So, yung pants ko, ginroup ko siya according to material. Like, mga jeans, tapos, although dito may mga jeans ako na na tela na dressa siya. And then, ito yung mga collared pants. Collared yan. Collared pants dito. And then, ito parang ganun din. And then, on this side, ito naman yung mga mga scarves, no? So, mahirap kasi siyang i-hang kasi medyo madami din. And then, some of my socks are here. Para mas organized. Now, ito naman sa kabilang cabinet,
nandito na yung dresses ko. So, if you will notice yung dresses ko, ginroup ko siya according to color or coordinates. Not exactly kung ano yung color, but more on coordinates. So, this is how I plan my outfit. So, dun sa ibang mga nakakakilala sa akin, dito sa the other side also. And then some yung mga hindi ko nagagamit, pero andyan pa rin sila. Pwede ko pa rin sila gamitin. So, sa mga friends ko na nakakakilala sa akin, actually, alam nila na meron akong schedule ng outfit ko for 6 months. So, in one week, isa lang ang color coordinate ko. Say, halimbawa, gusto kong magsuot ng yellow. Puro yellow yun. Blue, blue. Hanggang sa mga 6 months, hindi ko actually masyado inuulit yung same dresses. So, para maikot ko lahat ng damit ko, hindi gaya ng halimbawa, kung ano lang yung nagamit mo, lagi yun yung ginagamit mo. At the same time, naiikot mo rin yung mga bags mo and your shoes. Now, dun sa itaas na cabinet dito naman, ito mga jackets lang naman to. So, hindi naman ganun kalamig ngayon. So, medyo andyan lang sila. Huhugot lang ako pag kailangan ko. And then, on the other cabinet naman, yung mga ano lang, mga some of my bathing suits, which is actually meron din dito. So, at least, this time, pag alam mo na, halimbawa, kailangan mo ng bathing suit, alam mo lang kung saan mo sila huhugutin. And then, dito sa dalawang drawer naman to, basically, ito yung mga extra undies mo na hindi mo naman masyadong ginagamit. So, ano yung relevance na i-group mo yung mga damit mo ng according to coordinates? Na-start ko kasi ganito. Halimbawa, example, itong week na to, ang nakaschedule sa aking color would be black and teal. So, I don't know, a lot of people know yung teal na color. So, ito yung teal. So, every time hugutin ko yung damit na yun, magkakadikit na sila. Ito yan. Actually, ito yung gagamitin ko for this week. And normally, mga 4 dresses lang ang kailangan ko. So, you will notice, iisa lang yung color combination. So, lahat yan halos doon lang yung ko. Diba? Ito extra to, so pwede kong gamitin or not. And then, what I do actually is that, lapit ka. Meron ako isang hook dito na maliit. And then, dito ko na lang nilalabas. So, dito ko na lang kinukuha siya kung ano yung isusuot ko. So, para hindi ko na siya hahalukayin sa loob. And then, pag nilaban ko sila, yan lang yung lahat ng lalaman ko. So, na-account ko pa lahat ng aking mga damit. So, yun lang. So, next time siguro, ipapakita ko kung paano naman, again, ginagamit ko yung mga accents ko doon sa dresses again, para malaman natin kung paano mo masusot again yung ibang mga damit mo na hindi siya very obvious at saka naiikot mo lahat ng mga damit mo. So, isang sample pa, halimbawa, if you want minsan kasi may mga motif ako na floral. So, ganito din yung sinusuot ko. Yan. So, hindi exactly yung mga ano, pero more on that motif. So, isa nga natutuwa sila sa akin, kasi sabi nila, paano ko daw na plano na bilhin yung mga ganun. So, ang ginagawa ko kasi, if ever halimbawa, magmumall ka, and then, may mga kulay ka na hindi kompleto, ang ginagawa ko, dun, yun ang binibili ko. More on that color. So, like, yung red, white, and blue ko na cute. Red, white, and blue. Red, and white. So, ito, gaya nito, this is only red and blue. Ang ginagawa ko dyan, kinocombine ko ng isang blouse sa loob na puti. Or mag-red ako ng puti. So, that's how I do my motif. So, yan yun. So, ginugroup ko na siya. And then, later on, yan na yun talagang gagamitin ko. So, that's it.
Maliit lang naman yung aking walking closet and that's how I plan my outfit for 6 months. And, i-try nyo rin guys kasi, mas maganda siya. Una na, ikot nyo yung damit nyo. At the same time, iba-iba yung mood na nakaka-create nyo for the whole week. So, I hope you like this short video and please watch, like, and subscribe. Thank you!